Samantala, Idol, mas palalakasin pa ang ugnayan ng pagitan po ng barangay at komunidad at sa hanay po ng kapulisan kasunod na rin po ng pagdiriwang ng Police Community Relations Month. Alinsunod dito ang isinagawang pagsasanay sa pangunguna ng pulisya at mga barangay officials sa bayan po ng Banawag upang maibahagi ang kaalaman ukol sa naturang adhikain. Tinalakay ang mga aspeto ng crime prevention, self-defense teknika, maging kaalaman ukol sa gender-based violence. Bilang sa barangay level, ibinahagi ang kaalaman pagdating sa pagproseso ng mga kaso sa katarungang pambarangay. Layo nitong mapanatili ang kaligtasan at kapayapaan sa mga komunidad sa pamamagitan ng maayos na ugnayan ng mga residente at otoridad. IFM News. IFM News. IFM News.